He has a chest pain, guys. I told him to go to the doctor. He won't. And then, ngayon, bad news. Bad news kasi. Good morning, Philippines! Hi guys. Alis po ako guys. Kasi, did I say good morning? Good morning. Morning everything. And ngayon, alis lang ako. Kailangan kong bumili ng banana. Kasi lumala yung sakit ng tiyan niya. Palagi siyang tumatakbo sa CR. Oh my God. Lumala. Salmin! Where is Roxy? Roxy! Oh, you're over there. You're over there. You're over there. You're ignoring me. Hi, monkey. Hi, monkey. Hi, monkey. What are you watching? I'm pulling out the light. I'll turn it down. I'll be right back. I'm gonna get egg and banana. Okay? Quick. I will be quick. Okay. Call me if you need. I'm coming. I love you. I love you too. Tingnan nyo yan. So, madalian lang itong lakad ko kasi sabi pa niya, hindi daw siya, bawal man sa kanya yung banana, guys. Dahil sa kidney. Kasi alam nyo na, kahit anik-anik na lang yung ang naramdaman ng asawa ko. Pero kailangan kasi para yung kasi banana makatulong yan. Gumagrabe yung sa akin hindi na masyadong grabe, yung sa kanya is iwan ko na lang. So ngayon maghanap tayo ng nahanapan ko si Tami ng Maidol ba yun? Imodium. Iwan ko kung meron silang Imodium dito. And kuhan ako ng banana. And hanap tayo guys. Dito sila, control symptoms of diarrhea. Hanapin natin kasi meron tayo nakita. Symptoms na rice, na brown. Kasi yun yung hinahanap ko. Mag-try ako kahit kung maliit lang na rice. Kasi wala akong nakita sa sa Walmart. Wala akong nakita. So ngayon, organic, ito. Walang jasmine eh. Oh, dito, brown jasmine rice. Let me try this one. I-try ko to guys. Ito yung jasmine na gusto ko. Pero wala silang ganito na brown. Oh, ito. Ito siya. Oh my God. Wala lang malaki. Pareha pala sila guys. Pareha. Dahil hindi ako gumamit ng bag, cart. So ngayon nakabili tuloy ako ng bag dito. So yun. Dahil hindi ako gumamit ng card. So ito ilagay natin dito. Okay guys, so yun, nakabili tuloy ako ng bag dahil sa nakalimutan kong magdala kaloka, pero wala masyadong tao sa sa loob kasi sobrang aga pa. 10 o'clock na, 9:41. Masarap mag-grocery pala pag aga. Oops. Kasi kapag mamaya ng afternoon or late afternoon, ang daming tao. Isip-isip. Anyway, so let's go guys. Let's go home. Paanohin natin si Tami ng kasi lumala. Na ako sa kanya, nag-alala ako kasi sobrang malala na yung niya. Ako naman buti na lang nakabili tayo ng
Imodium kasi meron pala sila dito. So anyway, let's go. Hey guys, we're here. Siya pala ko. Ito yung problema. Ang bigat. Ang bigat-bigat. Next time, magdala na talaga ako ng bag. Palagi kong nakakalimutan. Yarn. Okay, let's go. We're still here. Okay. So, ito yung nabili natin, guys. I don't know what kind of cereal yung kakainin ko. So, the Kellogg's. Saka, itong milk. And the egg and Imodium and Benini and jasmine brown rice. I want you to take one Imodium. I want you to take one. And what are you doing? Yan, yung jasmine na Thai. I-try natin ito, lutuin natin ito ngayon. Kasi it's 10 o'clock and then wala akong rice for lunch. So, ito yan lang. Bumili ulit ako ng almond milk for this cereal. My husband got a lot of cheese. Holy cow. So, ang gagawin ko guys is I'm going to punta tayo sa basement. Mag-check lang ako ng kung okay pa ba yung paint. So, cereal. Oh my god, this is the pala guys, yung cereal na nabili ko is tumitingin ako sa Google what is the best cereal for diet. So it says Kellogg's. Oh, I got Kellogg's special ini. So yan, Kellogg. Never enough. Never. Huh? My husband said I don't get to ini for him because I've been eating his cereal. I can't even find anything in there. And I can't find anything. Only like Kellogg's, Cheerios. Honey, honestly, hon, I look for that. But I forgot really the name. I look at the picture. I can't find any picture. What's the name of your cereal? Lucky Charms. Oh my god, sorry. Yun, that's it. My husband said I don't get anything for him. But I get you Imodium and banana. Next time, honey, we always go to the store. So, I'm gonna try this rice. Hopefully, magustuhan ko tong rice na ito. But, ang problema nito, guys, is I can't find any big packages. You know, so I wanna try this first and then I'm going to look for a big one. Never. Ang bango ng rice, as in talaga. Guys, I think mag-change tayo sa jasmine. Mahal lang siya, pero tignan natin, ha. Parang hilaw man. Parang hilaw. Hindi ko kasi alam kung paano lutuin. I think the same lang siya, guys, di ba? Kapag magluluto ka ng white at saka brown rice, same lang ba siya? Punta tayo sa basement. Maghanap ako ng paint na puti. I think meron pa akong pinta na puti. Hopefully meron. Kasi pag wala, mag-paint ako doon sa sa tawag nito, yung sa front steps namin, sa harapan ng bahay. So, ang problema ngayon, hindi ko alam kung asan ko nilagay. This doesn't work. I'm gonna ask Tommy, maybe some of this is broken. And also, we have to change the filter. Filter yan. Yun yung filter sa buong bahay namin. At ito din, filter din. Parang nagli-leak na ata nga. Ito din siya, may chlorine, may salt. I don't know kung ano to, pero hanapin muna natin yung ay, dito. So, ngayon, tignan ko lang dito, guys, kasi andito pala yung mga paint. Guys, yung mangga ko is, I don't understand what happened sa mangga. Nahulog yung dahon dalawa.
I think buhay pa naman siya. At ito, buhay pa din. Yung kalamansi natin, yung isa namatay na. Buhay pa ito. Pero yung mangga, I can't wait to put that outside, guys. Ganito ba tong rice, guys? Bungkag. Yung parang hindi siya sticky rice. Kakaiba. Ganito pala siya. At saka iba yung texture niya, guys. Parang rough. Tulog si Mister, kaya kain tayo. Si Tami andun sa tab. Suddenly he get up and then nagmamadali. Sabi ko, anyari? Andun gusto daw niyang sa tab. Gusto niyang mainit na tubig. Kasi sumasakit yung dibdib ko. Sabi ko, wag masyadong mainit kasi magsashock yung katawan mo. Sobrang mahilig siya sa init na tubig. And then, yun, inopen ko yung window. Nag-crack lang konti. Binigyan ko din siya ng ginger tea with honey. And guys, yung rice guys ba, iba yung texture. Iba siya talaga sa white rice. Pero okay na. Buhag-hag. Parang buhok ko. Okay naman itong rice na to. Kaso lang you have to keep chewing kasi ninunguya mo siya palagi kasi ano siya yung texture na iba. Let me know guys kung paano ito lutuin. Kasi sinasain ko siya katulad ng white rice. Let me know kung mali ba yun siya. Bantayan ko lang si Tami din. Kailangan ko siyang bantayan. Sabi ko, don't lock the door. Mag-try tayong dito. Come. Sibo. Tapos na ako sa labas naglagay ng mga boundary. So, tapos na ako sa labas yung dalawang kahoy. Tapos na sa front yard din. Tapos na yung sa pathway namin. Nilagyan ko ng itim na boundary. Ngayon, so, lagyan ko na lang siya ng soil. Yung dalawang kahoy. Update sa naramdaman ni Mr. Ano siya guys? Tinatanong ko siya kung ano yung masakit. Buong katawan daw niya masakit. Gilid na naman dito. Yung tiyan niya. Iwan ko kung anong nangyari sa kanya. Hindi ko talaga maintindihan guys. Kung bakit ito ganito. Hopefully maging okay din siya mga ilang days. Kasi hindi ko kayang tignan na ganyan siya. Han, I'm trying to flip the ear. Why don't you flip in his ear? You have diarrhea. What does that mean? You have to take your meds now. Can I flip one? No, leave his ear, please. Han? Please One leave his flip. ear It's alone. really loud. I like it. I don't. He has a chest pain, guys. I told him to go to the doctor. He won't. Ayaw niyang pumunta ng doktor. Dito, kanina pa tong umaga. How do you call this, honey? Chest pain? Yeah, You drink water today? I did. Oh, baby. Maliin, boy. Oh, shush. What do you feel? Parang hindi din siya okay. Si Hubs. Anyway, si Tami, guys, andun sa kama. Nag-transfer siya sa kama. Sabi pa niya, kailangan daw niya mag-transfer kasi parang hindi siya komportable kahit saan. Sumakit yung buong katawan niya. Hindi daw niya mag-gets kung anong nangyayari dito sa gilid. Yun dyan, hindi pa rin siya uminom ng yung binili ko. And then baka daw mamaya ang dinner mag-banana daw siya. So, maganda yung panahon. And then, hindi kami makalabas. Anyway, nagbihis na ako guys kasi gusto kong na maging komportable din. Ayaw niya akong palapitin sa kanya. Hinalik-halikan ko, ayaw magpahalik.
Baka daw mahawa ako kung anong meron sa kanya. And then guys, alam nyo guys, alam ko sasabihin ninyo dalhin sa doktor, ganun. Ayaw niya magpa-doktor. Ayaw talaga niya magpa-doktor. Is it talaga. Hindi ko naman din siya ma-force guys, kasi you know, hindi naman din loko-loko yung asawa ko. May utak naman din yan. So kapag yun yung gusto niya, yun yung gusto niya. Na ano ako, nag-alala ako ba? Anong dapat gawin? Sabi ko sa kanya, what can I do? Kung ano yung dapat kong gawin. Wala talaga. Sabi niya, no, don't worry. Don't worry. Pero, nag-worry ako dahil sa nakita natin. Nakita ko na hindi okay pakiramdam niya. Anyway guys, so yan yung ano natin ngayong araw. Hindi ko na kayo nadala sa labas kanina kasi nagmamadali ako kasi ayaw kong magtagal sa labas. Yun yung nag-grocery ako kaninang umaga, nagdali-dali talaga kasi ayaw kong iwan yung isa mag-isa. Yung chest niya, yung basta dito. Ganyan yan siya guys. Hindi ko, sabi ko sa kanya, kailangan mong magpa-doktor, pa-check up, ginoo ko. Natakot ako. Kasi naalala ko si Rich, yung nag-ano siya, na heart attack, na stroke. Takot ako. Kaya sabi ko sa kanya, pa-check up siya. Pero, ang tigas talaga ng ulo ng asawa ko guys. As in, siya na yung pinakamatigas na ulo sa balat ng lupa. Ayaw talaga niya. Pag hindi na talaga niya kaya, yung hindi na niya kaya, din pupunta siya sa doktor. You're hungry? Ako naman, papakainin ko na lang ito sila kasi para naman maging masaya. Turuan nyo naman ako guys. Disim lang balutuin yung brown rice at saka white rice. Kasi iba talaga siya. Or ganito na talaga yung texture niya. Yung parang, parang iba. I'm going to eat. And Tommy is not eating. He doesn't wanna eat anything. I don't know what is this. Ako lang kakain kasi ayaw talaga niyang kumain. Naano ako guys kasi wala siyang ganang kumain as in. And then I guess I have to run to CVS. I have to ask him kung ano yung ano niya gusto niya kasi para electrolyte for pagka magka-diarrhea ka kasi ako wala na siya, grabe. Yung tumitingin ako sa kanya parang nawalan siya ng naglo-lost weight kasi palagi siyang ang tigas ng ulo guys. Ayaw talaga magpa-doktor, ayaw talaga. And then ngayon bad news kasi yung asawa ni Andrea gustong pumunta sa New Rochelle bukas at saka siya. So ngayon tinitext ko si Andrea, I said I think Tommy won't go because he's still sick. And then now ngayon si Andrea sabi pa niya, oh, it's not gonna happen because yung asawa ko daw, ang asawa niya, yung brother-in-law ni Tommy, sakit din. Adoy, ginoo ko baka. Natakot ako baka COVID. So yun yung bad news kasi ngayon dalawa na silang nagkasakit. Sabi pa ni Andrea, luka talaga tong sister-in-law ko. Sabi pa niya, oh sige, itapon. Dalhin daw niya yung asawa niya dito para sila dalawa ni Tommy magsama. And then kami daw dalawa magsama. Sabi ko, are you serious? Pwedeng iwan yun si Tommy kasi ayaw daw niya magkasakit din. So, takot siya baka na to. So, yun yung mga balita-balita dito guys. Oh my God. Sana hindi ito malala kasi ngayon dalawa na silang nagkasakit. And then nagsama pa naman kami. Noong Easter Sunday. Then nag-usap na naman sila kasi Alright, I'm thinking that's a regular color, which would be oil-based. Again, I haven't used it for a while, so I don't want to swear to it, but I'm pretty sure that... I didn't keep it much of it, but it's still a really strong one. So that probably not happening to me. No, it doesn't help. Pretty good. It's a sweet brush. It's a soft, Ay guys, so alis tayo guys. Bibilhan ko lang ni Tommy ng Gatorade. Ayaw niya ng Gatorade. Manasarapan niya ako sa Gatorade. Mag-inom ako ng Gatorade. Sarapan ako pero ayaw niya. And alis tayo. Yun lang yung bilhin ko guys. And gusto niya ng chicken soup. So iwan ko kanina bakit hindi ko binili. Tapos 8 o'clock. 8 o'clock talaga. So ngayon tapos tayo dito. Ang binili ko lang ang
Ang binili ko lang dito is Lucky Charm kasi sa tami kanina nag-ano siya kasi hindi ko raw siya binilhan ng Lucky Charm. So binilhan ko siya kahit ayaw niya ng drinks. Binilhan ko siya ng Powerade and then chicken pasta para sa chicken soup, celery extra, and then so yun lang. Pauwi na tayo guys. Sige na, let's go. Okay, hopefully walang sasakyan dito. Okay, let's go. Anyway, so yun guys, and so yun. Okay. Uwi na tayo, and then pagkatapos nito, pag uwi natin, pagdating natin sa bahay, magluto tayo ng chicken soup. There's something wrong with me, diba? Umalis ako kanina, nakalimutan ko, wala sa isip kong bumili ng ano, kasi kung ano lang yung nasa isip ko, bakit ako lumabas, yun lang din yung binili ko. So hindi ko iniisip na chicken soup. So hindi ko iniisip yan. So din na-mention niya, parang gusto ata niya, and then okay, so yun, bumili ko. Lucky Charm Itami. Ito siyang, gusto kong itry. Na cookies. You need to eat something after I cook. Okay. As long as drink this one. This is not Gatorade. This is not Gatorade. I look online what is good. Okay. This is orange and this is... No. Watermelon berry. And I get this. I wanna try this. They advertise it so much. Those are nasty. Huh? Those are sugar-free ones? Lucky Charm. Okay? I got you. I'm gonna make this now. Why? Because I want you to eat something. I'm not gonna eat nothing now. And they said stop drinking juice. They say that stop drinking juice. You need to drink it cold. Or not cold, whatever. Put it in the refrigerator. And how it tastes? Not horrible. Does it have electrolytes? Yeah, this is the one, yeah. Electrolyte system, advanced iron. So, okay, drink this, okay? Tami? So, I guess bukas na ako magluluto, guys. And, yun, hindi pa. Can you just please drink that thing, Han? It's good for you, Han. Drink some. I'll drink it tomorrow. And it's just very little. Bukas na tayo magluluto. Ayaw niya uminom ng Imodium, guys. Ewan ko. Ayaw niya. Anyway, guys, iin ko na tong vlog. And salamat, guys, sa panonood. Pasensya na, guys. Ito lang yung ano ko ngayon. Walang masyadong ganap. Kasi alam nyo na. Anyway, bukas na lang tayo, guys.